Nako. Yun, alright guys. Akit na po kami. Mag-i-start na po si Makadyot Bruno. Sige, wasak-wasak na pala yun. Yan. Please, hindi marunong umakyat. Yan, first time kasi umakyat. Na kasi, takot guys. Takot po. Ang asawa niya. Guys. Ano kami sa kanyang asawa. Pumunta ka na doon. Ay, ang bilungat. Aganat. Dito na natirang na po rin. Tirang na. Yan. Yun, no-lead shooter guys. Ayan si Bruno. No-lead shooter yan. Ay, puti. Kalani. Tinggal mo amigo. Amiga. Maut ni mo barkada. Maut ni. Maut ni. Ilang Bruno. Matigas pa. Tingnan mo muna titima. Ayan din. Okay. Okay. Tirang barkada. Kalatan. Mawat. Kaya? Hindi. Tulungan na kita. Kaya daw, kaya. Okay, kaya. Okay, tagay mo yung t-shirt. Ayam tan. Ayam mo yan. Para sa bayan. Wala ba mong bayan ng mga alda ay manawag. Okay, paglaban mo, bayan ng manawag. Kapag tatula kaibigan, no-lead shooter. Yan ang aming malupit na si Bruno. Ang Makadyot na si Bruno. Hindi kailangan ng shooter guys. Itatabi mo lang yan sa babae. Pasok na yan. Yan kalupit po si Bruno. Hindi ko po sinet yan ha. Inawakan ko lang po yung buntot niya. Ang babae kasi nakaharang doon sa ari. Kung nakaharang yung ari, nakaharang yung buntot sa ari, hindi may papasok. Kaya adjust ko lang yung buntot. Pero si Bruno yung nag-shoot tan, hindi ko yan sinet guys. Yan lang po. Tingnan niya, dito po ang camera. Dito ang camera, malinaw dito guys. Yan. Yan ah, naka-picture na rin. Alright. Yung no-lead shooter po guys. Yun ah. Open for home service. Dog stud po ang aming napakalaking Labrador. Si Bruno. Makadyot Bruno. Yun. PM lang kayo guys. Kahit saan po kayo dyan sa Pangasinan. At maging sa Karatig, lalawigan ng Pangasinan. Tulad ng Tarlac, La Union, New Ecija. Alright. You know. Shout out sa iyo Sir Eman. Yun. Wala si Sir pero kami na po yung nag-shoot. Kasi kayang-kaya naman ng Bruno eh. Kahit wala lang assistant sa shooter. Kayang-kaya ni Bruno yan guys. Ganon kalupit si Bruno. You know.
Pinakamadaming anak po ni Bruno ay 14 po. Yun, shoutout sa iyo, Ma'am Mariel Galaban. Ayun, no? Si Ma'am Mariel na po magsasabi na ang anak ni Bruno doon sa kanila ay 14. Okay. Dati 14. Alright? Yun, sa mga bago pa lamang po sa aming Facebook at ang aming page, maging ang aming YouTube. Yun. Please like and follow po and then subscribe. Maraming salamat po. Bye-bye.